is a very fine day and pupunta tayo ngayon sa Marikina. So I found this Korean furniture shop on Facebook. It's called KFAB Home Decor. So let's see what we can find. What I've seen on their Facebook page, they have a lot of like sofa and mga solo chairs and Nordic designs ng mga tables and a lot of furnitures na pastel colors and marami pang iba like mga vanity chairs, mga sampayan at mga kung ano-ano. So I want to see kung ano yung nandun sa KFAB. So samahan niyo ako. So ayan, let's go. Bibis lang ako and then mag-drive tayo from my place pupunta sa Marikina. So let's go! So, we're here! Dito na tayo sa Ayala Malls, Marikina. Actually guys, Marikina is known for their shoes. So, if you want to buy quality shoes and sandals, marami dito sa Marikina. Akyat tayo! First time ko rin dito sa Marikina actually. Dito sa Ayala Malls, Marikina. We're here! So, let's see what's inside. Tara! We're here at KFAB Furniture Shop. So, yan. I'm gonna show you kung ano meron dito. Yan. Meron silang mga sets for the living room. Like that. Pastel colors and earth colors. Ang daming colors dito. Pagpipilian. Ayan na. Ayan. Mga solo chairs. And then over here, merong Nordic style. Ayan. Nordic. Ayan, may round tables dito. Nagustuhan ko talaga to. Super cute kasi. Ayan o. Ito siya, mini drawer. Minimalist lang. Ayan. Ayan yung mga short tables dyan. May foldable doon. And then, more drawers. Dito may maliit na vanity table. Parang for kids siya. Ayan o. Vanity. Tapos, meron ditong mga ganito. Merong shelves. Ayan. Let's check out the price. This one is 1189. May wooden chair. Sobrang aesthetic nito. This one is 17. Over here, mga sampayan. Yan. Mga sampayan. And then, dito naman, mga organizers. Ang cute nito. Gusto ko to. May mga drawers.
Meron din silang magazine rack. Ito super cute. This is only for 550. Ayan. Meron silang mga wooden na ganito for minimalist na setup. White and brown. Mga white. Ganyan. Puro kahoy-kahoy. And then, ito naman, mga gaming chairs. Ayan. Ayan, mga gaming chairs. Ayan. Sobrang kulay ng mga chairs. Ayan, check ko kung magkano. Ito, 7K siya. Medyo may kamahalan. And then, over here, I found some complete set ng kitchen stuff. Ito, on one side, merong mga comforters. Ito, yan. Blanket. And then, merong mga small items. Mga pan, ceramic. Ang cute nito. Ang liliit lang nila. Ganito lang siya kalaki, oh. Ang cute. Ceramic. Ayan lang siya kalaki. Sa palad ko. We have ceramic peeler, tsaka paring knife. Meron silang mga kutsara at tinidor. Buy one, take one na mga blankets. And then on one side, merong tent. Ayan. May patent. Meron ditong vanity chair. Let's see how much. Ito is 40. 3.9 siya.